Yo, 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 main, mega large route. Ha? Ha? Ha, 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 ha. Ang laki ng braso, main. Bicep, main. Bicep, bicep. Ayan, bicep. Hello. Hi. How are you? Good. Fine. Thank you. Yung palitan ng ano. Palitan ng conversation. Make loud, sugar up, everyone. Victor, Amel, Alamil, hello. Hi, bebe. Kamusta ka na po? First time ever in my history, nakasali ang baby loves natin. Alamil. Nagluluto ako. Mag-LS tayo ngayon at may palaro ako ngayon. Oh, paa mo lang makikita, ate. Okay. No. Ha? Hindi nag-ano, Di kayang sumabay. Yeah, yeah, yeah. So ngayon, ilalagay ko na ang papaya. Hi, baby loves! Alamil and the Island Farm vlog. Muhammad, whatever is your name. Muhammad, hello. Bea Alonto, Tonto. Ay, my goodness. Hello, hello. Nagluluto ako ngayon, but then may tagalapag po tayo dyan. So magpalista na po sa mga gustong sumali, ha? Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Daran! Ayan, okay na ba? Okay na ba ang mundo nyo? Nakikita nyo na ba ako? Yan na. Okay? Ano? Okay? Bini-bining marikit na dalangin ko. Ang likot ko na. Anyway, type palista, type kasali. Hello, mega loud shower out. Baby loves Mika. Welcome back. Tada! Magluluto ako ngayon. You know. Habang nagluluto ako ay may tagalapag po tayong mga admins dyan. So sila po ang maglalapag at ako yung taga-bunganga lang dito. Taga-dakdak lang po ako. Tsaka taga-gutom sa inyo. Bala kayo dyan magutom. Okay? Nandyan po yung mga moderators natin. Sila po ang mga kukurot sa mga itlog at ang mga ano nyo.
Tagiliran nyo pag mga pasaw. Ah! Sila po yung mga tagalapag. Kaya mag-type palista, tayo pasali na po sa mga gustong sumali at tayo ngayon ay makikipagdikita na naman ulit. Meron po tayong palaro mamaya right after ng ating dikitan time. Of course, may mga bongga akong ano ngayon ha, meron akong mga papremyo sa inyo. Sa mga laging sumasali sa LS ng ating mga host, siyempre, meron akong pinamigay na konting paayuda. Kaya, yan yung sinasabi ko na lahat po ng mga active sa GC ng Biyaherang Ilongga ay noted po lahat yan sila sa akin. Nakalista po yung mga points ninyo kapag nagpa-participate tayo sa tasking and sa ating, what do you call this? Sa ating live. Ayan. Muhammad Asif, sino to? Ano po niluluto nyo? So, ayan, nagluluto ako ngayon ng gulay. Ayan. So, nilagang munggo. Tapos, nilagyan ko ng papaya. At saka, later on, lalagyan ko ng dahon ng, ano ba to? Alugbate. Or spinach sa English. And then, lalagyan ko rin siya ng puset. So, ayan. Para bongga. Para maging masarap. Ilalagay ko ang sarili ko dito para maging masarap. Nako naman yun. Ayan, so tayo palista, tayo pasali na po Huwag kayong mahihiya Nasaan na yung tagalista ko? Nasaan na kaya yung mga tagalista ko? Baka nagde-date pa yung mga yun. Saan kaya sila banda nagde-date? Abangan ko nga. Hi, Maddie on Gong. Mega loud shout out. Ha? Ayan, type palista daw. Ayan, ilistan nyo na kaagad. At nang masingil natin sila sa kanilang mga utang. Friday Munggo Day. Pero ito, hindi ito, Hindi ko kinakarir yung Friday Munggo Day na yan. Ayan, type palista na daw, type palista na daw. Galit na yung moderator. And then, syempre, maglalagay tayo ng Nor Cubes. Nor Cubes lang ang secret para, para lumasa. Lasang ako. Gusto niyo bang malasahan ako? Lasang ako Lasang Nor Cubes. Ayan may tanglad pa yan. Hi, Kuya Jude. Kuya Jude. Ay, nako, Kuya Jude, ipahiram mo muna yung mga anak mo sa amin. Huwag kang dyan, Kuya Jude. Yung totoo, nagtamsa ka ba? Kuya Jude, hindi ko nakita yung tamsak mo, yung totoo. Tapos ngayon, ilalagay na po natin yung puset. Ay, puset ba to? Ano to?
Hipon. Lalagay na natin yung hipon. Kasi hindi na po natin pwedeng patagalin to. Otherwise, ay mabubulok po siya. Katulad ko po kasi yung hipon. Pag pinatagal, nabubulok. Kaya kailangan habang maaga ay pinapakinabangan. Ay. Konnichiwa. Konnichiwa lang naman talagang alam ko doon. Ayan. Di ba? Puno na ang aking kaldero. Yan. Hindi ko na alam saan ko ilalagay yung ano. Hindi ko na ilalagay, saan ko na ilalagay yung ano, yung dahon. Puno na kasi. Punong-puno na ako sa inyo. Ganito na lang ang gagawin ko. Ilipat ko na lang siya sa ano, kawali. Tama ba? Pag hindi tama, sabihan niyo ako Ano, tama ba? Saglit lang Asa na yung tagalista ko? Aba naman yan. Nakapaglista na ba kayo? Nakapaglista na ba kayo? Ayan, sige na, dali na magpalista ng mga ano Ayan, magpalista. Nakikita ko na si Jerome Kala niya di ko siya makikilala Try ko nga. Wait lang. Lipat ko na lang sa malaking kaldero. Para sigurado. Siguradong lutong-luto. Takot ako baka maano Team admin po, team admin. Yan, para madagdagan ko pa ng sabaw. Kasi tuyong-tuyo na po ako. Tuyong-tuyo na po ako. Kaya dadagdagan natin ng sabaw. Yan, tayo palista na dun Dagdagan natin ng sabaw. Dapat po ay pag nagdadagdag kayo ng sabaw, nakaganyan kayo. Naks naman yan. Feeling ano na? Sino na yung mga nalista?
Si Bea Alonso, si ano yan? Si Lizzie Gomes. Si Lizzie Gomes yan, si Lizzie Gomes. Lagyan natin ng aswete. Pampakulay sa mundo yung madilim. Ay, te! Lika dito! Lalagyan natin ng aswete para sa kulay. Pampakulay at pampalasa sa mundo yung madilim. Para hindi kayo lonely. Yan. Ayan. So, malapit na po siyang maluto. At habang naglilista po ang ating mga moderator dyan, ay maglalagay na rin po ako ng konting asin. Hi, Pia Zarias Kitchen. Nagala, sure out. Bakit po magja-jacket? Ayan. Tayo palista, tayo pasali lang po ha sa mga gustong sumali. Andiyan na si Jerome. Lalagay na tayo ng asin. Okay, ituloy-tuloy nyo na po yung paglilista dyan at mag-uumpisa tayo in 3 minutes. 3 minutes. Sabihin na kung ano ang inyong mga main channel at kung kaninong team kayo galing para malista po agad. Now, ilalagay na po natin ng spinach. Yan. Dami ng spinach ko. Diba? Yan. Ayan. Masarap. Hotpot tayo, hotpot. Yan, tayo palista na ha. 2 minutes left, magsisimula na pong maglapag ang ating host. Ang ating mga moderator pala. Hi, J-Cream! The baby! Oh! Ano na? Woo! Woo! Yan eh. Woo! Woo! Sarap. So after nito ay magluluto tayo ng adobong kangkong. Okay? Ayan, palista nyo na daw. O, magsimula na tayo. Magsimula na. Bakit nakahubad ka? Kamukha ni tindera. Ayan, sige na. Maglalapag na po tayo ha.
Okay, maglalapag na tayo. So, good morning ay good afternoon po sa inyong lahat dyan sa Pinas. Ako po ang inyong host for today, Daherang Ilonggo po. And of course, kasama ng ating mga co-admins or team admins. Sila po ang maglalapag ng mga link. Ang gagawin nyo po ay pupuntahan po ang mga link na nilalapag ng ating mga co-admins. And then, panoorin po ng 1 minuto, mag-comment po kayo ng related sa inyong napanood, and mag-like and subscribe bell all, okay? And after nyo po mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin, sasabihin nyo po kung sino ang inyong pinuntahan at magdugtong ng B kong bagong dikit, dugtungan ng I kong lumang dikit, okay? Nagets niyo po ba ang ating mechanics? Wala pong mangiiwan. Ang sino mang nalapag na at nang iwan ay ating ilalapag ulit para bawian ng banana. Okay? Ready na ba ang lahat? Kung ready na po kayo, ay mag-type na po ng lapag na kulot. Ayan. Sa mga hindi nakinig, hindi talaga malalaman kung ano yung sasabihin. So, sa nakarinig po, ay sabihin na po ang ating lapag na kulot. Ayan. Lapag na kulot. Kung nagets ang mechanics. At ready na sa digital. Yan. So, team admins. Team admins. Debbie Love Sandy. Ayan, so lapag na ang ating unang lapag. Kuha ako naman. Sige na, lapag-lapag lang kayo dyan Lapag. Ayan, and then ako ay taga-lakdak lang po at taga-ano. Gora-gora na mga bebe, puntahan ang link na nilalapag ni host. Yuhu! Nandyan pa ba? Nandyan pa? Lapag na po.
Ayan, puntahan na po ang unang lapag. Hinihiwa ako ng bawang. Aw, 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 aw. Nananakit to ng aaway. Saka ilalagay ko na yung bawang. Ang sakit. Gagawa na po ako ng adobong kangkong. Ay, ginisa lang pala. Ginisa lang. Ginisang kangkong. Ang puntahan na po, puntahan. So, lalagyan ko ng konting tubig. Yan, para maluto. Cooking session po ito. Ayan, nagko-cooking lesson po tayo ngayon dito. Habang gumagawa ako ng session natin ay puntahan niyo po yung ating mga nilalapag dyan. Ayan, Ellen Escoro, mag-alad sa lahat. Ayan, itagdag sa listahan si Ellen. Idagdag sa listahan si Ellen. Ayan. Ellen, habol ka na po, bibilag. Ayan. So, tagaluto lang po talaga ako dito. Saka tagadakdak. Iba po talaga. Ayan. Puntahan po agad yung ating mga nilalapag na lili. Yan. So, ginisang ano lang po ito. Ginisang kangkong. Simpleng pagkain lamang. Pagkain na nakaka-pamper ng ating kalooban. Huwag pupuntahan yung link na nakapangalan sa inyo po, ha? Huwag niyong pupuntahan yung link na nakapangalan sa inyo. Huwag nang bataan. Ayan, punta na po. Panoorin po, panoorin na. Gusto kong ginagapan ka. Grabe naman yung kantang yan. Gapangan talaga yung laban. Josephine Tablatin.
po tayo. Next link. Panoorin lang po at saka ano, kung naka-off comment po, panoorin ng mabuti. Kung naka-off comment, panoorin ng mabuti at saka i-like. Okay? Huwag kalimutan i-like ha. Type pa lista, type pa sali lang po sa mga gustong sumali ha. Nailalapag po ang mga channel ninyo na aayon sa pagkakasunod-sunod sa mga nagpalista at nakikipag-cooperate sa ating mechanic. Sundin po yung mechanics natin, panoorin muna ng 1 minuto. Mag-comment po tayo ng naaangkop or related sa napanood. And then mag-like and subscribe bell all. And balik kayo sa akin. Sabihin kung sino ang pinuntahan and dugtungan ng bikong bagong dikit, dugtungan ng ay kong lumang dikit. Ganun po yun. Kailangan po ay sundin natin ang mechanic. Okay? Para malapag po tayo. At hindi po pwedeng mag-iwan ang mga nailapag na. Para maging patas po tayo. Sa mga gusto pong mailapag ha, o kung wala kayong panahon makipagdikitan, pwede din po kayong magpalipad para mailapag po namin ang inyong mga channel. Maano-ano mo, sana'y maano-ano mo. Ayan, puntahan yung ating mga nilalapag. Josephine Tablatin, pwede po kayong sumali at sundin nyo lang po yung mechanics natin at pwede po kayong malapag. Okay? Manang Nancy in Japan, mega loud, super loud. Sa mga walang panahon makipagdikitan po na gustong mailapag ang channel, matik lang po kayong magpalipad at ako na po ang bahala sa inyong mga channel. Kahit di man tayo, sana'y maano mo.
Ayan, puntahan ang ating mga nilalapag ha. Paglisan by Republican, mega loud shower out. Joshua Garcia, hello po. Ayan, puntahan po yung mga nilalapag ng ating host ha. Gemma Apores, mega loud shower out. May tagalapag po tayo dyan. Bibigyan ka po namin ng jacket pag sinabi mo kung ano ang iyong main channel. Wow! Pag sinabi mo ang ano ang iyong main channel. Wala tuloy. Ayan, kasi naman ayan na. Hi, Vance Garza, nag-love shower out. Ayan yung mga nakalista dyan ha. At sundin lang po yung mga ano natin ha. Nilalapag. Puntahan po. So after natin magluto ng ginisang kangkong, magluluto naman ako ngayon ng piniritong calamares. Sa'yo ang nadarama ng aking puso. Para lang sa'yo, kahit kailanman, di magbabago. So ayan, meron tayo dito. Lalagay ako ng itlog. Ikaw ang nais kong sabihin ay natang ka na lang. Sa aking puso tunay kang mag-isa. Yan! Cooking live show po ito. Habang nakikipagdikitan dyan, cooking live show po talaga ito. Ano? Laban pa. Kahit sandali, aking piling. Ang bibig ko matatagpuan. Awan mo. Bate. Ayan, puntahan po ang ating
ating mga nilalapag. Yung mga, may palaro tayo mamaya-maya konti ha. Sa mga mananalo po ay bonggang palaro to. Ay, bonggang patron. Kamusta naman kaya yung balat ko mamaya? Sagapit I look out and now. Ayan, may pakanta-kanta pa kung kala mo naman singer. Ayan, breading. Yung pangalan ng breadings natin ay Italian style. Breadcrumbs. Diba? Meron kayo yan. Italian style. Ang tanga. Teka lang, gawin natin maanghang. Gawin natin maanghang. Okay. Para maging maanghang siya, lagyan natin sili. Maraming sili. Kamusta ka na rin? Ang galing kong magbati ng itlog, di ba? Dati kasi talaga, meron akong itlog. Transgender po. Sarap-sarap lang tayo dito. Yan, lagyan natin ng sili. Para maging maanghang. Kasing anghang ko po. Ayan. Congratulations! Malapit ka ng magkaroon ng revenue. Pag-ibig ko'y tunay. Hindi ako marunong magluto Good luck sa legs ko. Wait lang. Cooking live show po ito. Sunog agad. Magko-cover po tayo para hindi masunog ang ating live. Nakakaloka. Hey! Hey! Yan, puntahan po ang nilalapag ni host. Ayan, next tayo, next. Sabroso.
Italiano. Breadcramo. Eh di wow. Tila na. Sa sobrang init ng aking ano pala oh, ng aking nilagay, mabilis maluto yung aking piniprito. So ayan na po, piniritong calamares. Italian flavor, Italian style. Dami pa nito oh. Pusong ito. Tumitigil. Ibig di napapagod. Tumitigil. Pinapapagod. Ayan, puntahan na po si Lizzie Gomes. Ayan, next link na tayo. Lizzie Gomes na po. Lizzie Gomes. Lizzie yan kasi lagi po siyang ano, lagi siyang tamad. Ah! Ayan. Nang katapusan. Ow! Wow! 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 Ayan, next link tayo. Next link. Try natin yung ano. Ang galing ng Tagalapag ko. Lablab na lablab talaga, no. Ang galing-galing niya. Umiikot-ikot ang aking kalaha. Ang aking kawali. Yan. Puntahan. Next link tayo dyan. Ang mga kasali lang po sa ating ano, Ella Bill, nag-loud sa route. Sumasali lang po sa pakikipagdikitan ang pwede nating i-count mamaya sa ating ano, ang makakasali sa ating palaro. Kain tayo.
Yo! Hmm? Ito ba? Te! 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 Meron akong kanin dito. Kabsa. So, yan yung kakainin natin mamaya. Happy birthday ang sasabihin po. Happy birthday ang sasabihin po sa ating host dyan. Po. Thanks. Sa aking mundo, panghabang buhay na ito. Yan, puntahan. Malapit na tayo sa katotohanan. Pusit po to, pusit. Hindi po ako ito. Pusit ito, pusit. Umiikot-ikot talaga. Para maganda po yung pagluluto nyo, dapat yung kaldero nyo po or kalaha or kawali ay umiikot-ikot dapat talaga. Charot-charot lang. Tamad lang maghawak. Ay, wag. Yan, malapit na tayo, malapit na. Ayan, lapag na po, lapag na. Next, puntahan na po yung mga nilalapag ni host. Wag, oh my God, wag.
Di kayang sumabay. Ha? Puntahan na po. Sino pa ang hindi na ilalapag? Sabihin na po kaagad kung sino pa yung mga hindi na ilalapag. Kuya Sandy Sirapa. Kuya Sandy Sirapa po. Sirapa. Ah! Wag! Oh my God. Wala na ba? Wala na? Sino pang hindi na ilalapag? Yung second account ng kapatid nyo po. Si Bicolana. At saka si Bisayang Tindera. Bisayang Tindera hindi pa na ilalapag. At saka si Bicolana. Ah! Patamsak na rin po sa aking next live. Ayan, puntahan po, puntahan. Hi, Baby Loves Jess Polison. Mega Lord, shower out. Ayan, didikit yan, didikit ang kuya, kapatid nyo, Hi, like a smile. Wag ilalapag si si Jess Polison po. Wag pong ilalapag si Jess Polison, kasali lang po siya sa dikitan at sa Naka-quarantine si Baby Loves Jess Polison. Naka-quarantine po yung kuya niyo, ay ang kapatid niyong Jess Polison.
Yan, puntahan po, puntahan. Tapos na ba yung ano? Nalapag na ba lahat? Sino yung mga hindi pa nailapag sa mga ano dyan? Ang mechanics po natin ha, panoorin muna ng 1 minuto yung video. Link. Mag-comment ng naaangkop sa inyong napanood at mag-like and subscribe bell all. Balik kayo sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahan, dugtungan ng Bikong bagong dikit, dugtungan ng Aikong lumang dikit. Kailangan pong sundin ang ating mechanics para mailapag po tayo, okay? Panoorin po muna, panoorin ng 1 minuto. Lahat ng links na ating nilapag, walang i-skip. Huwag po tayong mag-skip ng link. Ayan, puntahan po, puntahan. Habol sa mga gusto pang mailapag. Habol. Puntahan na yung mga link na nasa taas po at nailapag. Mag-comment po ng mahaba at naaangkop sa inyong napanood. Huwag magko-comment ng maikse at hindi naman related. Okay? Ayan. Like a smile, habol ka na po. Puntahan mo yung mga link na ating nilalapag po. Sundin ang ating mechanics. Like a smile, habol ka na po. Puntahan mo na yung link na ating mga nilalapag. Lahat po yan, wag i-skip. Panoorin ng mabuti, 1 minuto. At mag-comment po ng naaangkop. Ayan, puntahan na po. Sino pang hindi na ilalapag, magsabi na po. Sino pa ang hindi pa na ilalapag? Sino pang hindi na ilalapag? Wala na ba? Wala na? Wala na bang hindi pa na ilalapag? Palaro na tayo ba? Okay, magpapalaro na ba tayo? Ano na, ano na? Okay, sige na, tapos na daw. Palaro na tayo, palaro na tayo. Okay? Palaro na? Palaro na. Nasaan na yung iba? Nawala. Nawala na yung iba. Wala, pagod na kayo? 1 oras pa nga lang eh. Pagod na kagad. Nako naman yan.
Meron ako ditong pusit. Sarap. Italian flavor. Okay, palaro na tayo. Ready na ba? Ready na? Ready na ang lahat? Okay, here we go. Here we go. Meron akong number na nakikita dito ngayon sa aking harap. Okay? Ang sino mang makaunang hula nito ay meron pong 50 GCash. Ang sino mang makaunang hula ko nito ay merong 50 GCash. Okay? Number po siya. Number from 1 to 100. Ang bilis-bilis ni Jess, oh. 1 to 100. Be, shh, magluluto ka ba? Magluluto ka? Huwag ka na magluto ng ulam. Daming ulam, oh. Saan na ba yun? May munting kusina ako dito. Ikaw kainan mo lang yan? Hindi, ah. Hindi ka alis din. Mamaya pa. Das-dos. Grabe. Kuha ka na dito. Ano? Ano na? Number nyo? Wait lang. Ah! Dali. Saglit. Saglit. Ay! Tapos na! Meron nakahula. Stop! Stop muna! Grabe kayo. Nalingat lang ako ng konti eh. Stop! Stop! Meron nang nakahula. Stop! Stop! May nakahula na po. Okay, tatawagin ko yung mga nakahula ha. Roll call ko. Ay, mga nakahula. Yung nakahula pala. Paglisan by Republican. Number 15. Paglisan by Republican. Jenny Glegar. Number 15. Pakilista po, pakilista. Okay. Wala na akong itlog. Okay. Pwede ka pang makihabol, Bea Alonto. Baby Loves Lizzy, pwede ka pang makahabol. Huwag kang mahiya. Okay, next na palaro. Okay? Ready na ba? Ready na? Eto na. Ako ay may... Okay, wait lang. Find the missing word. Find the missing word. Wait lang ah. Naghanap ako. Ano ang title ng aking unang video
Wag na lang palang find the missing word. Okay. Sabihin kung ano ang title ng aking video na nasa Flash Island ako. Ano ang title ng video ko sa YouTube na nasa Splash Island ako? Dali, ang pinakaunang makasagot, tamang sagot po ha, tamang sagot. Ang unang nakahula ng sagot, may 50 Gcash sa akin yan. Ayan, kung nanonood kayo ha. Hi Joanna! Habol bebe! Ayan, malalaman natin to kung sino yung mga nanonood talaga. Ano ang title ng aking video na nasa Splash Island ako? Dali, dali, dali. Yung pinaka naunang makahula. Hi, Joanne. Baka naandyan pa po yung mga link. Pwede ka pa pong mabol, bebe. Nasa palaro na ako eh. Pero ewan, kung gusto mo po silang dikitan lang, pwede pa po. Yung tama ha, yung tama. Pinakatamang title, pinakatamang pagkasulat. Lawan mo. Ano? Walang nakahula. Biyaheng Laguna, /Splash Island. Wait lang. Ayun! Tama! Tamang-tama. Ayun, tamang-tama ang title. Biyaheng Laguna, /Splash Island. Nakahula po si J. Green Lontian. J. Green po ang unang nakahula. Okay? Panalo ng 50 Gcash yan. Okay, next tayo, next. Next tayo, next. 100 subscribers. 100 subscribers. Ito na. 100 subscribers. Okay, ready na? Ready na ba? Ready na? Ready na? Dalian nyo naman. Ako, ang babagal naman magsabi. 100 subscribers. Heto na. Ano kulay panty ko? Joke. Joke. Sinulaan talaga nila, oh. Joke lang. Sinulaan talaga nila. Ang bilis-bilis eh. Nangunguna si Bea Alonso
Si Tendera ni, ay, ang tawag nito, si kamukha ni Tendera, si Gloria Oblong. Ang bilis niyo manghula saglit lang. Okay. Eto na talaga. Dating white, naging brown. Walang laba-laba. Dating white, naging brown, walang laba-laba. Salbahe. Okay, eto na talaga. Hindi na joke to. Hindi ako makapokus kanina eh. Anong hayop ang naandito sa aking inumin ngayon? Anong hayop ang pangalan ng aking inumin ngayon? Anong hayop ang pangalan ng aking inumin ngayon? English. Camel. Uy, English. Pangalan lang po ng pangalan lang po ng hayop. Pangalan lang ng hayop. Camel, tiger, carabao, bear, tupa, lion, carabao, cow, elephant, camel, goat, bear, brand. Pangalan po, pangalan ng hayop. Okay? Pangalan ng hayop itong pangalan ng aking inumin ngayon. Hula lang kayo ng hula. Malay nyo kayong makahula. Bear, goat, dog, rabbit, horse, dog. Ano yon? Yung aso iinumin. Ano? Buffalo, no? Giraffe, no? Cat, horse, tiger, no? Chicken, no? Eagle, bull, no? Snake, duck, chicken, no? Cobra, no? Wait lang. Wait lang Buksan ko nga. Nabuksan ko na. Root beer, no? Pangalan po siya ng hayop. Cobra, cat, bumblebee. Tupa, ipis. Ano ba yan? Red Bull, no? Root beer, no? Lizard, no? Malaki siya, malaki, as in malaki. Yung hayop na to, malaki. Tapos ano? Matatalas ang kanyang ipin. Matalas ang ipin niya, matalas. Crocodile, zebra, elephant, giraffe, no? Carabao, no? Komodo dragon, no? Ostrich, lion, no? Yung ostrich, wala namang ngipin yun eh. Aswang, bear, monkey, gorilla, cheetah. Monster, no? Dinosaur, no? Black Panther, no? Naluluha na ako. Dinosaur, no? Monster, no? Goat, no? Hipo, no? Mahilig talaga manghipo si Jay Green.
Black Mamba, no? Hippopotamus, no? Carabao, Red Bull, Bulldog, no? Okay, another clue ba? Okay, another clue. Mammal po siya, mammal. Mammal po siya, mammal. Okay? Mammal po siya, mammal. Makikita sa dagat. Okay, eto na ha. Pinakaano na to ha. Makikita sa dagat. Dalian nyo. Pag hindi pa kayo nakahula, nako, matik na talaga batukan ko na. Well, no. Shark! Wait lang, may nakahula. Wait. Wait. May nakauna na hula. May nakaunang hula. Wait. Wait. Nanalo si Baby Shark. Shark. Ayan, shark. Nanalo si Paglisan by Republican Jenny Galigar, 100 subscribers. Ayan, nanalo siya. 100 subscribers. Shark attack. Okay? Gusto nyo pa ba ng isa pa? Nawala na si kuya nyo, ano? Nawala na si kuya nyo tindera. Uy, baby shark yan, maliit ang kan, madugas. Baby shark daw. Pwede ba donate? Sige po, pwede. Kanino? Kanino ba? Kanino? Kanino i-donate? Dali. Kanina. Dali, mag-decide ka kung ayaw mong... Kay Daddy? Sino si Daddy? Sino si Daddy? Loko-loko tong batang to. Hi, Sammy Trillo. Kay Jerome. Okay, sige. Okay, 100 subs sa kay Jerome. Another palaro tayo. Isa pang palaro. Okay? Ready na ba? Ready na. Eto na. 100 watch hour. Ay, wala palang 100 watch hour. Clicks na yun. Bawal. 100 sub. 100 subscribers. Eto na. Ilang ml itong aking hawak na shark? Ilang ml ang shark na inumin ko ngayon? Sayang huli ako. Oo nga, baby love. Sayang nga. Ilang ml? Dapat kompleto yun ha. Kompleto. May ml talagang dugtong. Wait. May nakahula ka agad. Wait. Wait. Saglit. Hyper kayong lahat. Ang bilis niyong labasan. Ang bilis niyong manghula. Stop! May nanalo na. May nanalo na. 100 subscribers. May nanalo na. Heto na siya. Glory of Love. Glory of Love. Jess Polison. 250 ml. Ayan, Jess Polison. 100 subscribers. Yay!
Nalo sila! Yay! Nalo sila! Talo ako! Yay! Yay! Nalo sila! Talo ako! Yay! Congratulations everyone! Ayan, galingan nyo naman yung mga hindi nanalo ngayon. Galingan nyo sa next nating palaro sa susunod na LS natin, okay? Sa next natin na palaro sa susunod na LS, galingan nyo naman yung inyong mga hula. Para baka sakali kayo naman yung manalo. Anyway, salamat everyone. Thank you for your time. Thank you for the support. And thank you for coming sa ating live. And of course, thank you sa ating mga moderators. Thank you everyone sa ating mga tagalapag dyan. Ayan. Bye-bye everyone. Have a lovely afternoon. And have a lovely Friday everyone. Tomorrow ay day off na ng iba dyan. Ayan. Bye-bye. Mwah! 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 Ayan. Tapos na rin ako sa pagluluto. Kakain na rin kami. Bye! Mwah! Bye, Sammy! Thank you, bebe. Habol ka na next time, ha? Thank you, Sammy Trillo, Glory of Love, Joanna C, Ella Bill, Bea Alonto, Marie Ondong, kamukha ni Tendera, Paglisan by Republican, J. Green Lontian, and sino pa ba dyan? Wala na, di ba? Okay, thank you everyone. Bye-bye.